Shout out po pala sa mga ka-BG natin dyan, na staff, si Kuya Jonathan, si Kuya DJ, Ate Tere, sa mga kababayan ko po, mga Pilipino, sa mga ka-truck driver ni Kuya. Bisita po kayo dito sa or daan po kayo dito sa Barkada Grill po. Barkada Grill, meron po kaming 2 branch po dito sa Red Deer, Alberta. Meron po dito sa downtown at saka din po sa north side. Doon po, every Sunday, nag-offer po kami doon ng buffet po. And dito po is more on a la carte po kami. Mayroon din kambingan doon. Meron din po. Okay. Parehas lang. Doon ka rin. Oy, kaya pupuntahan ka na yan. Kaya nga po. Mga tropang mga dayuhin natin to guys. Ilocano. Ay, Ilocano ka kaya. Ilocano kaya nga rin eh. Kablawang nagiti natataraki kan Pilipinas di talaga. Peso. Peso na kita mga Ilocano. Kahit na maliit lang po itong restaurant namin, pero dinadayo pa rin po ng karamihan. Correct. Dinadayo. Especially sa mga truck driver. Follow po kayo. Alright guys, yan. Once again, it's Lakay Trucker here. Andito tayo ngayon sa Red Deer, Alberta. Kasama natin si kaibigan. Nagkita rin, puto na 3 years. Bago Rostan. nagkita, 4 years na, no? Oh. Alam niyo Nagkita guys, rin? ang history, si Buddy Rostan, nasa Winnipeg sila before. Mga ilang taon kayo sa Winnipeg? 10 years din, ha? 10 years. Doon din siya sa Winnipeg nakakuha ng class 1 niya. Truck driver din to ngayon Ngayon, nag-relocate sila dito sa Red Deer kasi yung misis mo nakakuha ng license si misis niya. Ang misis niya ngayon is nurse na si misis mo, di ba? O yan guys, kagandahan. Pero nag-long hold din si Bade ng mga ilang taon, no? Ilang buwan lang. Ilang buwan ka lang. Tapos nag-city na kasi nga may isa kayong anak, no? Oo. Ang misis niya na maganda rin ang posisyon sa trabaho kasi nursing nga. Nasa hospital na rin ang misis niya. Tayo pupunta tayo ng Edmonton. Sa mga nakasunod sa video vlog natin, galing tayo ng Okanagan Valley. Ito, magdi-deliver ako dyan. Sa tagal ng panahon na gusto namin magkita itong kaibigan natin. Thank you sa dalaw, brother. Thank you sa dalaw. Na matuloy-tuloy din kahit papano. Kaya ito. Kain tayo. Kain ng lugaw. Maglulugaw daw kami. Tara. Malamig. Medyo may kalamigan na rin guys. Kaya medyo maglulugaw na tayo. Yan Lugaw. Papait. Papait ba? Meron kayatang may alam ka ba rito na? Meron dito. Ilocano, mahilig ka sa papaitan dito. Dadalhin na may papait. Ay, guys dadalhin tayo ni kaibigang Rustan sa mga mga kailokanuhan din siguro yung mga yan na kambingan kamo, dinadayo siguro yun pa rin ng dalawa yung branch nila dito yung nagkakambing. Yung kambingan dito sa Red Deer, dinadayo ng truck driver malamang yung mga yan. Talaga naman. Sa tagal ng panahon. Ngayon lang nagkita, no? Ngayon lang nagkita. Para kay Bro Nerio, Henyo, si Bro Henyo. Tagal hindi ba ako magkita sa personal, Ang inaanak ko pa yung anak niya. Anak niya, nangyari yan. Ang collision yan. May collision. Magkasundutan. Nakapasok. Hindi ka na malalit sa biyahe niya, brother? Bukas pa. Ay, di ba tutulog ka dyan? Hindi, balak ko maligo, tapos larga na ako bukas para diretso na ako Winnipeg, makauwi na ako. Bukas pa delivery ko. Pero punta ka na doon sa delivery mo? Doon na sa malapit, para maka 10 hours ako doon, tapos larga na. Hindi dito ka maligo? May ligoan dyan? Dito meron pa. Wala, sa bahay ka maligo? Hindi, dito na lang bro. Salamat, pero Bakit? dito na lang. Merong may, nandyan na rin Parang hindi ka na rin. Isang Petropas doon, basta naggas doon, libre yung basta pakita yung resibo. Libre ligo, yung Petropas dyan, sinasabi ko sa'yo. Pero hindi kami... Hindi ka ba Petropas yung panggas mo? Hindi, Flying J at saka Husky. Pero Husky ngayon, wala na. Binenta na? Hindi, yung Husky, hindi na sila ng points. Hindi na? Pag
nagpa-diesel ka sa Husky, yun lang. Hindi tulad ng Flying J, nakaka-earn ka talaga ng points para makaligo, diba? Alam mo naman yan, kasi nag-ano ka naman, nag-long haul ka. Pwede kang bumili ng pagkain kung ano. Naka-earn ka ng points. Ano bang points ginagamit namin ngayon? Sa Flying J, yung ano, yung company hindi alakas. okay. So, wala kang biyahe ngayon? Wala, of course, sakto 6 days. Kasarap na yung trabaho ko eh. 2 weeks on, 6 days off. So, ito, gusto ko malaman yung sa sitwasyon ng tracking mo, no? Ito ngayon, dahil truck driver ka, pwede ka naman mag-long haul. Bakit sa ngayon ba ayaw mo mag-long haul? Ay, syempre, yan ang number 1 target ko noon na naglibot ka na. Meron ka pang dahil doon, sinabayaran ka pa. Yun yung laging inisip ko noon eh. Totoo naman, nakakalibot bonus. ka, nakapunta ka rito, ganun. Ito na pala si New York, ito na pala si Oklahoma, dahil mga landmark ka mapupuntahan. Masarap sa feeling. Pag nag-long haul, no? Nag-long haul. Kaya lang, siyempre, meron tayong mga kailangan ding isalang-alang, ganun. Number 1 family yung anak mo, ganyan. Yun ang siyempre, gusto ko. hindi muna sila ang priority natin. Di ba? Totoo yun. May bata pa ako maliit, saka medyo may challenges pa, ganun. Huwag muna tayo mag-long haul. Pero nandun lang yun. Andyan lang, anytime. Dami nag-hiring dito, Edmonton, Calgary. Hanap sila, dami. Pero, ano naman, siyempre, sa ngayon, masaya ka naman dahil nandito ka lang, kasama mo pamilya mo. Correct, tama, nakaka-uwi. Off ako ngayon, bukas mag-Calgary kayo, mag-mall kami, pang-off, libot-libot. Okay, tamo. Kasi dito sa, ganun lang. dito sa atin, passion naman natin lahat yung pagiging truck driver. Siyempre, hindi porket truck driver ka, hindi ka na pwedeng umuwi, no? Di ba? Tama. May family tayo. Di ba, pag naka-reset ka sa bahay mo, kumakain kayo, saan di kayo nagpupunta. Mga anak ko, kailangan lang talaga i-balance yung buhay natin. Buhay, tama. Kasi hindi po pwedeng puro ka na lamang sa karsada may mga anak ka Correct. Yun, di ba, nagka-camping kayo, may camper ka, that's good. Kahit pa paano nakakapamasyal kami. Nakakapamasyal ka, that's good. Ganun din kami, nagka-camping din kami. Para sa mga bata lang yan. Mga bata. Kasi kung memories, nakakabit ka pa rin ng memories kahit nasa kalsada, pag uwi naman, quality. Yung family naman Tapos talaga. yung health, nabibigyan mo katawan, no? Coach, walang tiyan, dahil laki tiyan guys, so konting coach, lang. tawag ko dyan coach. Hindi ka naman malaki. Laki tiyan. Wala, tama lang. Coach. Mababa lang timbang mo naman. Pero kung titignan yung mabuti, maganda yung ginagawa nito Long haul na, sige, pasada, 2 weeks, 3 weeks sa daan, pero hindi niya napapaba yung sarili niya. Tignan mo, laking tiyan niya dati. Tignan mo, ang ganda. Di ba? Good example kung maglo-long haul ka, medyo siyempre healthy living. Sino ba ayaw ng healthy? Diba? Tignan mo, ganda na ng katawan niya. Thank you. Coach ka, tawag ko dyan. Coach, pinaghirapan ko rin talaga yan kasi siyempre alam nyo naman guys, lakay tracker, nagkakaedad na tayo. Ilang taon na ako? 44 na ako. May mga parang 40 lang. May mga thank you. May mga asawa pa, joke lang. may mga sakit na rin tayo. Kasi ang tracking dito sa Canada, prone ang sakit ng cardiovascular. Kasi nga sampa ka sa truck, minsan tatakbo ka ng 1,000 kilometer, maghapon nakaupo, kakain ka na lang, pagkatapos tulog na, kinumagahan, pre-trip. Tama. Ikot ka lang ng konti sa truck mo, kaya larga ka naman. Yun yung mga yun yung mga sinasabi kong katulad kong reaper. Hindi ko lang alam sa mga flat deck, di ko pa naranasan, no? Pero sa totoo lang, ang dami ko pa rin naman nakikitang malalaki rin na flat deck Nasa tao lang din naman sigurado. Sa disiplina disiplina yan, number 1. Disiplina number 1. Kaya ito, pinopromote lang din namin yung healthy living. Healthy living, tama, number 1 yan. Kahit pa malaki sweldo mo, may sakit ka naman later on. Kaya healthy living tayo. Ito, follow nyo yung mga ginagawa nyo. Ang ganda, magaling, ayos. Thumbs up ako sa ginagawa nyo. Naglolong haul na palay sa pamilya pero di napapabay sa sarili. Yan talaga number 1 yan, number guys. 1. Yan, but anyway, kahit pa paano, ayan guys, nandito kami. Sa anong lugar ito banda ba? Red Deer. Ano ba yung pangalan ng kampingan? Barkada Grill? Yung Barkada Grill. Subukan natin dyan. Marami mang Pilipinong, ano ba yung mga restaurant yan Filipino restaurant ba to? At saka ano ba tong, ano na to, ang kusinero nila, Pilipino? Pilipino, pero di ko alam kung Alocano, kung anong lahi. Alam ko Kapampangan nata pero halo-halo marami sila. Ganun. Maganda. Ganun. May ligsa kambingan to, pakain ang kambingan si brother.
First time Oo. namin nagkita nito, forest na kami nag-uusap nito sa phone. Hindi Oo, pa kami madalas. nagkikita sa personal. Kuya, paano ba ang advice? Ganyan-ganyan. Sa ba, may kilala ka bang Oo. work? Ganyan-ganyan. Ganyan lang naman tayo naman eh. tayo eh. Advice lang. Advice lang. Share yung mga Share alam. yung mga alam. Yan, ganyan, tama. Tapos pagka natuto sila naman ang mag-share sa mga Correct. bagong tao. Tama. Mabait to, nagsishare to ng knowledge. Yung iba kasi, alayan nga nga eh. Yan natin pag-usapan yan mga utang. May mga nakautang pa. Mamaya ating pag-usapan yung mga nakautang pa. Oh, sige, tara. Ayos, brother. Salamat sa dalo. Ayos. Oo, Ayos. Sa Kaya pagkaka- tagal hindi nagkita niya ito. Nag-uusap kami, madalas sinauubos na ng baterya eh. Ubusan tayo ng battery. Hindi pa pala nagkikita sa personal. Oo. Basta eh. Okay. Guys ha. Oh. Barkada Grill, Filipino barbecue and pancit noodles, BCC Bulaga. Ang ganda naman dito. Sige, ikaw nang bahala kung saan mo gusto. Tracker din. Umorder ka na ba? Lagi ha? Umorder ka na ba? Oh, naka-order na yan. Eh, siserve na lang. Sige naman kami, lagay natin yung camera natin dito. Yung tracker oh. Mabait to guys. Sa mga nagsisimula tayo, isa to sa mga marami din nag-advise sa akin, pero isa to sa mga nag-advise. Lalo na, shoutout kay bro Henyo. Yan talaga, tinuruan ako niyan. Kumpare niya yan. Si Brother Henyo. Oo, tinuruan ako mag-back nun eh. Tinasama niya ako sa truck niya. Oo. Pero truck driver ka na naman. Hindi pa, nung ano? Oo. Hindi, nung mag-start ako, alam mo yun, di ba? Nag-start ako nung Oo. Ay, nagsisimula ka rin na. simula ako, siya nasama niya ako sa truck. Shout out, bro Henyo, ito, kita rin na kami. Nagkita na kasi sa personal, di ba? Bro Henyo, oo. Oo. Kasi nakita na kami ni Ayos. Ibon. Pumasok din Oh, siya. doon pa siya ngayon, di ba? Oo. Oh, ayos. Kasi busy-busy ang mga tao eh. Oo. Hindi, hello po. Rice niyo po is 1 cup of rice lang? Or Ano, gusto ilang niyo na- price gusto Dalawa mo? yun. Healthy living ka, o dalawa daw. Tigda dalawa. Ang problema yung healthy living na yan. Kasi yung tao kumakain 16 hours na. Oh, 16 hours na? Seryoso ba? Oh, ang Sakto kain ko yan? huling kain ko nung alas 7 ng gabi. Shit na gabi. Hindi ako nag-almusal. Ay, tanghalian pa lang naman ito eh. Papalabang ka na yun. Ang tawag din kinain mo, di prutas, puro prutas, Hindi, tinapay. kumain ako ng talagang pagkain din. Pagkain din. Hindi lang Pero heavy, ganon. Oh, hindi. Nilimitahan ko lang yung pagkain. Gusto ko yung limit ko, tulad niya eh. Oh. Nakita ko yung picture mo, before and after, talagang malaki eh, no? Ano na Ayun, eh. pagka may ang number one dyan yun, treadmill, lakad-lakad. Treadmill. Oh, lakad-lakad. Yun, di ba nakita mo naman sa Facebook, pag nasa bahay ako, wala akong Kapawis magawa. pa rin. Nandyan yung TV namin, ito ko ng Netflix, lakad ka. Habang naglalakad. Ayun, lakad ba? Sige, gagawin ko yan pag may bahay na ako. Hello po. Barkada Grill. Lakay tracker nga pala, vlogger po. Baka gusto mo mag-shoutout, naka-live ka. Okay lang ba? Okay na po. Oh, shoutout mo yung mga friends mo. Pilipina? Oh, Yes Okay, po. Tagalog. Hello po. Okay lang ba? Nagpa-vlog ka? Divine po. Divine. Yes. Oh, okay. Saan kayo sa Pilipinas sa atin? Boy. Davao po. Oh, Davao. Oh, Maayo Buntag, Davao. Ayun, buntag. Guys, yung mga anong mga menu nyo? Menu. Bale, Pinapaitan? ang bestseller po Bestseller. namin dito kuya is pinaka number 1 po namin is yung sisig. Sisig, okay. Yes po. Patok din po Yung kilawin sisig yun ba yun? O iba pa yun? Iba po yun. Okay. Pero ang nag-isa lang po yung kinilaw na po namin dito which is yung kambing lang. Kambing, kambing. Yes. Pandereta, no? Opo, kalderata din po. Meron din po kaming crispy pata. Okay. Tapos rice, tapos may beer din kayo siguro. Yes po, Oh, meron din plate po. ano pala. Oh. Imported at saka local beers po. Oo, wow. Kilam, kalderatang kambing, tas kilam kambing. Wow, ang sarap Mas naman finest. nito. Yeah, of course. Guys meron tayong pinapaitan, tapos kilawe, kaldereta, tapos Kilawin. Kinilo. kinilaw na kambing. Luto ni Ate Divine. Ang kusinero nyo ba dito, Ilocano? Yung may-ari po dito is Ilocano. Ilocano? Ilocano din po ako. Ay, Ilocano ka kaya mo. Ilocano ka nga rin eh. Kablawang nagiti natataraki ka na Pilipinas. Di talaga. Peso. Pagpapaiso na kita mga Ilocano. Yun. Mga taraki. Iba ka pa niya, anong pasar ka dito? Adino yan sa iya. Siya po kayo ito'y Rentier. Mm. Dito'y Alberta, Centro T, Alberta po. Malapit lang po siya sa Calgary at saka Edmonton po. Anyang Barkada Grill. Barkada Grill po. Barkada Grill. Yes Guru po. kanyo lang ni Divine. Divine. So nati ko dito. Thank you, Kuya.
sige. Thank you, Ano Ate po, Tibay. enjoy po kayo, Kuya. Thank you. Pero ba't maganda buka, tapos marunong ka mag-Ilocano? Paano? Kasi Kuya, yung hometown ko po is sa North Cotabato. Aha. Taka doon yung mother, father mo, tapos paano ka napunta ng Ilocano? Paano? Sa Ilocano po kami doon na... Sa Davao? hometown ko. Pero sa Davao is Bisaya. Bisaya. Ang hometown, pasa sa Oh, Ilocano, thank you, saan thank sa you. North? Sa Sarap North. naman yan. Cotabato, doon po kami sa Kabakan, malapit po sa Kidapawan. Yes. Pero Ilocano, ba't Ilocano Ilocano? po, mahalo po kasi doon. Lalo yung sinukod ko ba? Pero wala kayong province sa Norte? Wala po. Oh, Sa, I pero see. I think meron po kami mga kamag-anak sa Tigan po, sa Ilocos. Pero parents mo Ilocano? Yes po. Oh, I see. Ilocano Ganun po pala sila po. yun. And then Davao, sa Ilocano. Davao, doon na po ako nag-aral po. Okay, Mayo Buntag. Mayo Sorry. Sorry mo diri sa Alcita. Yeah, yay! Red Deer. Red Deer. So, yung naimas na tayo ka. Mm. Dahil mo mga Ilocano na talaga. Isot number 1 nga kikitaan na dahil kapakaitan. Sa sinilan kinaikilawan. Hambing. Ay, gusto nga rin. Ito mga taping nga rin. Sige po na, Thank you, enjoy your ate. meal po. Bye-bye. Thank you. Na-shout out mo amin dito. Shout out. Pati boyfriend. Oh, boyfriend, shout out mo na. Sa kababayan ko dyan sa Pinas po. Sige. And then, pati po sa pamilya ko. Oh, family. Na nasa ibang dako din po ng bansa. Yun, no? Ingat Tag po mo kayo yan. lagi. Mahal na mahal ko po kayo. Bye-bye. Oy, galing. Bye-bye. Galing. Thank you, Bye, Grace. bye. Thank you. Bye-bye. Thank you. Ayun. Galing, ah. Guys, kain na muna kami. Kasama natin si Rostam dito. Pasensya na kayo kung medyo maglaway kayo, ha? Ayan na. Mas brother, magusto mo yun. Sigurado sa sinasabi ko sa iyo. Kinuha na lang kita. Sige. Guys, yan. Dali na. Ayan. Ayan. Ito, pinakaano daw yan. Ito muna tayo sa baka. Wala munang diet. Kasi masarap ang pagkain. Eh gawin amangan tayo kami na po. Kumain tayo. Gago. Ang bisita ko, dito ko dinadala eh. Mga bisita mo? Mabuti naman. Dami nito, Ton. Ano yan? Pwede yan. Hindi siya, Kilawin, guys, kilawin. 24 hours yan, hindi ko makain, sabi mo, di ba? Hindi naman. Hindi naman. Alas 7 ako huling kumain kahapon. Kahapon. Kagabi, bago ko natulog. Pagka lumagpas na kasi ng alas 7, hindi na akong kumakain eh. Kasi ganun pala sa gabi? matutulog ka. Oo. Ganun. Kasi hindi mo pa naman Yun ang isang kukun- tip mo. Yung isang Gawin. tip mo, huwag kakain bago matulog. O kasi hindi mo na kailangan ng ang energy ba. Ganun. No, Tapos kinumagahan, magkape na lang Diyan ako. pa naman ako malakas Kakain. kumain sa gabi minsan. Oo, kasi alam mo kung ano, ang hirap matulog na walang laman ng minsan. Minsan dumarating yung pagkakataon na hindi ako makatulog pag hindi ako nakakain. Nakain. Ayos. Kain natin, pre. Ka-Ilocano yung gayam. Kailokan nun dito, may kain, tamangan tayo. Kami naiimas nga. Pakita ko man kaldereta. Isang mangkok na kilawin nga kotikal din, udil. Pinapaitan gyud. Tapos kabarbaran. Innapoy. Masapol dito. Inapoy, kanin. Kanin. Sa susunod ako naman. Ngayon, utang ko lang muna ito. Wala. Thank you sa libre, Kuya Lakay. Gusto binaba natin isang sili. Pares kayo ng father ko, ganyan. Masyado na nga kumano sa sili. Masarap kasi pagkakilawin. Guys, kain tayo ha. Ayun lang, Magkikasabayan nyo na kami kung Nakain na sila. may kanin kayo dyan. Ayun lang. Ang kalderita. Ba? Isa lang kanin ko, parang di naman. Ang sarap pala dito kumain. Meron ka sa Winnipeg to? Parang wala eh. Kambingan. Parang wala. Wala pa siguro. Pag nag-retire ka, ikaw pa lang. Tayo ka restaurant. Marunong ka magluto. The best guys. Ayun na.
Yung sa si Kuya Rela, nila pa rin truck niya, tatlo pa rin, dalawa. Isa na lang. Isa na lang? Siya yung isa nabenta niya. Dalawa pa lang nabenta. Oh, wala nang driver, benta na eh. Nilipot din ako noon. Dito eh, ganito naman dito. May come and go ang driver. Nakuha niya rin ako dati, kaya lang, may iba naman tanding niya. Puro Pilipino yung pumapasok, no? Pilipino, malaki dito. Grabe to. Parang ang dami mo namang order na to. Kahit din sa mga utang ko, hindi ako nakapunta nung ano invite mo eh. Dalawang beses mo in-invite eh. Birthday ng panganay ko yung sa ano, bulit ko sa Dibo ni Ate Papa. Papaw. At yung naginuman kami yung sa bahay lang. Alam ko, may birthday din, alam ko yun eh, nung anak mo pang isa eh. Bakit? Baki yata yun o isa pang girl. Si Kuya Hill nga nagpunta eh. Nandun? Shout out Kuya Hill. Parihil, oo. Sa third Kuya Henaro. owner yata yun eh. Owner operator na rin no? Ako na lang hindi owner operator sa mga kalala ko ha. Baka ka pa. Dadaan tayo lang. Kami ka dyan, marami pa yan. 36 ko pa lang eh. Yung taon? 36. Ang layo Edad pa. ko ganyan siguro, pwede pa. Oo. Si ano nga eh. Hindi lang naman yan eh, no? Hindi man nawawala yan eh. Si Parihil, mas matanda pa sa akin yun. Kaidaran ko lang sila ba, bruhin nyo. Buhay niyo. Sabaw. Ayun, paano? Paano yan? Guys Saka maganda na rin ang income mo ngayon. Meron kang trabaho tapos misis mo. Sakto lang kuya, pambayad utang. Hindi maniniwala yung mga tao, marami tayong utang dito. No? Lahat naman tayo dito. Nanggaling tayo sa utang. Utang. Wala naman dito yung paglapag mo rito. Walang utang. Importante nakakabayad. Importante nakakabayad. Hindi yung padagdag ng padagdag. Nakabawas. Kaya ang hirap pagka sa utang pinag-uusapan eh. Naalala ka kain eh. Parang may naalala yata akong utang. Ano mo, huwag mo nang paalala yun, yaman na. Nakita ko nga, naka-brace pa. Abris ba? Naloko na. Yaman na. Pero at least pag nakita niya ito, alam na niya. Alam niya. Pero ang may advice ko lang, kapag may utang ka, bayaran mo. Tama. Ayan. Tama. Kasi kung ano, maluwag din naman sa kalooban mo magbayad at mayroong kabayaran mo. O kaya kung hindi naman, kausapin mo. Ganun mo yun, Hindi di ba? magbablock ka, no? O hindi magbablock ka. Vlogger ka pa naman. Vlogger pa yung nakautang sa kanya. Sikat na vlogger. Nako, naloko. Huwag mo na huwag mo na yung pangalan ba yun? Huwag na ba, mama, mabas tayo. Hindi na nagbablog eh, hindi na nagbablog. Ay, hindi na nabablog, oo. Kumbaga, good example ka sana, yun lang eh. Di ba? Oo, Di ba, nagbablog ka nga, good example ka sa tao. tama yun. Kung nagbablog ka. Nauna ako naman, wala talaga eh. Sabi mo lang, huwag naman yung hindi mo na pinansin, blinak mo na. Parang dating ako pa ngayon nahihirapang. Oo, hindi maganda. Kailangan, Mapapakusapan naman eh. Magayaw tayo, kung mo pipigay kung wala talaga, di ba? kung, Kasi nakangailangan din naman tayo. Lahat naman tayo, wala naman pinanganak na prinsipe. oo, totoo yun. Di ba? Dito, madalas natin minsan nga may mga naiko-content tayong mga about sa utang-utang. Ako nga, di ba? Ilang beses ako nag-content about sa utang ko. Pero hindi ko tinakbuhan. No, yung mga utang ko sa truck, di ba? Pag nagpagawa ako, may utang ako sa truck na ganito, mga content ko. Ngayon, sige lang, andun na yung struggle. Pero, tuloy-tuloy lang, babayaran mo. Pero ano kasi, ang point kasi dito, pag may utang tayo, kung hindi man tayo makabayad, kausapin natin. Hindi yung porkit may utang ka sa isang tao, porkit wala kayong pinag-usapan, wala kayong pinirmahan na babayaran, hindi mo nababayaran, hindi pwede yun. No? Oo, hindi pwede talaga. Hindi pwede yun. Kasi pare-pares lang din tayo kumakayod. May pamilya rin tayong sinusuportahan dito sa Pilipinas. Di ba?
Kahit ba ano eh. Kinita ko pa naman sa Winnipeg yun. Eh talagang sinadya mo sa Winnipeg yung taong yun. Hindi, Nangutang minsan sa'yo. parang ganito din. Punta ng Winnipeg. Nagkita kami doon, ganun. O baka naman Pinala ko meron pa ba dyan? ng Jollibee. Binigyan ko pa ng Jollibee. Pina-Jollibee mo pa talaga. Pinag-Jollibee ko pa eh. Dahil ala daw siya kasama doon, brother. Nag-iisa lang siya doon. Pinag-Jollibee na't lahat-lahat, pinautang ng pera, tapos kung ikaw naman nangailangan, sisingilin mo, imbes na kausapin ka ng maayos, blinak ka na sa Facebook. Maganda yun. Hindi maganda yun. Nagbablog yun guys, pero hindi na namin babanggitin ang pangalan. Pero pag napanood niya ito, alam niya na siya yun. Pero hindi na siya nagko-content. Ala na ako nakita eh. 8 months ago na yung nakita ko yung link ano niya. Pero okay lang. Gusto na nakakalam na ba? Oo. Punong-puno yung tiyan ko, Rostam. Banat lang, oo. Itong pinapaitan, tirahan natin. Guys ha. Grabe. Bigat sa tiyan. Magkanin, tama na yung kanin, papa. Papa. Hmm? Kung kumakain, baka pa. Ay, Kain pa. hindi na, okay na sa akin yung tan. Hindi, kanin pa. Sige, Magkanin ka pa. isang kanin na lang. Oo, okay na ako sa kanin, papa pa. Ay, ati diban. Ay, narinig niya ako. Ay, narinig niya ako ni ate. Sa pang-rice daw. Ito po yung food. Ah, kasarap pa na. Wala pang Hindi na ako 5 minutes. masyadong nagkakakanin. Ngayon, mapaparami ako ng kanin. Isa pang kanin. Pang-kanin. Isa lang, isa lang. Thank you, ate. Sarap pa, no? Ay, uy. Ayun pala, yun. Si Kuya, follower ka pala nun, oh. Bigyan mo ng sticker. Ilocano. Ilocano? Teka, teka rito. Kain kayo. Babakita, may follower ka pala, eh. Baka nangangarap mag-truck driver din yan. Bigyan natin ng tip. Makakuha ng idea sa atin. Yeah, oo. Ganun lang. Start ako mag-truck driver, brother. Ay guys, marami ako mga taong tinatanong, research, isa to sa mga nagbibigay. Mga positive, mga motivation, mga ganyan. Ito. Yun lang naman talaga yun guys eh. Bigay natin kung ano man ang ano. Dapat. Yan, ibruhin nyo yan. Matagang sinuruan ako yan. Nagbaking-bahay, sinama niya ako sa truck niya, ganyan, libot, ganyan. Yan, kaya lakay, Yun ang isang kagandahan. advice. Kasi lang naman tayo eh. Bigay mo talaga kung ano yung ano sa... Kasi wala ka namang ibang ginawa na kundi mag-tracking. Hindi naman tayo lahat nagsimula eh. Hindi naman pwedeng pinanganak na Alam mo lahat. alam mo na agad, marunong ka na agad, gano'n ay lahat nagdaan dyan. Panalo. Panalo ba? Kain pa. Ano si Rice? Oo, ano din. Ako, isa na lang ako. Ipapalit din ako dyan eh. Sa oil rig ako ngayon, kuya, nag-work. Oil rig? Oo. Ang dalawang trailer, semento, yung pressure. Yung may parang suso na tatlo na gano'n. Umikot? Hindi, iba yun eh. Yung mixer naman yun eh. 1 cup of rice po. 1 cup ba ito? Yes. Ba't laki lang kami na? Ano? Laki ninyo. Salamat po. Natuloy ko nagsasabi na duling na po. Panalo. Marami po nagsasabi na marami daw po. Malaki serving. Sulit daw. Sulit na sulit nga. Kita mo, nakadalawa na ako. Kalati siguro ito. Masyadong marami. Masyado nang marami. Marami. Busog na nga ako eh. Opo. Hindi na maubos-ubos ito. Pero sige lang. Kaya yan, kuya. Kasi kaya nga eh. Niyo po yan. First time nga lang makakain ng Ay, kambing. sarap pa brother. Sabi mo, sarap pa. Kuya, ano pong agency po kayo? Agency? Wala kaming walang Agent, ano siya? Agency, what do you mean agency? Sa tracking po. Ah, meron to. May mga May sa mga agency. kilala akong agency. Mga legit, yeah. Oh, American agency sa Pilipinas. Meron ding direct path. Direct path online naman yon. Oh, yun ang alam ko. Ano? Saka iPumps yan, mga legit yan. Oh, iPumps daw. Say. Nagtatry pa ako mag, sa Track? iPhones po. Ayan, pumps.
Bakit magta-tracking ka? No po, yung daddy ko. Ang daddy mo? Kasi ano dito. Oh, really? Yung nababali yung ulo, yung 18-wheeler, ha? Hindi yung ulo, yung nababali yung naiiwalay. Opo. Ayun, ito, kausapin mo. Bata pa ba yung tatay mo? Yan, tawag doon. Sa 50 years old, kaka 50 niya. Pwede yun, pwede pa yun, 50. Comment siya dun sa isang mga video ko sa Facebook o YouTube, Lakay Tracker lang. Yan, Kasi hanapin mo, yun. andun, may mga tip doon. Ako yung anak ni ganito, kanya lang. O, tapos Kahit pagkano. din pala yung tatay. Matulungan Kaya mo, related pala. Ilocano pa ikaw naman. Kunam. Galing po siya ng Saudi and then nag-for-good siya sa Pinas. Ayun. Pero gusto niya rin na mag-Canada, mag-truck driver. Ako po ang gusto kasi I have no one here but only my relatives sila. Tita lang yung nandito. So that's why, parang iba kasi pag Wala pa talagang jowa, wala pa. Meron. Meron, sabi ko sa'yo. Kalkul, jowa eh. Kasi hindi maraming viewers dyan. Oh. Baka to kayo di pagkatang ni Karol Yeah. Facebook. Madi pa agbalin. Bigat sa akin mo, manutong mo. Ilaan ko yan. Natarting mo? 25? Ay, umumpay mo. Kuya, 22? Yan daw? 22? Bimpay. Ubing pay, mabata Bata pa, pa. oh. 22, hindi pa rin? Ita. What? Gandaan. Ay, dadam halos galing kay ano ko. Lang lang ako ng 7. Yung anak ko pa nga eh, kay dadan mo lang pala. Sige kuya. Halata naman eh, bata Oh, pa sige, naman sige. eh. Thank you ah. Thank you. Salamat din po kuya. Uy, Thank you. Yala milak mangan. Bata pa pala yun. Sa tatay niya eh. Ayos eh. May mapapalower ka ng isa sigurado eh. At ka naman. Papalo ka naman. Batang bata pa, hindi halata no? Bilhin nyo nga, in-invite ko dito. Sige, bakit? Pag napunta ako doon. Minsan nagbibisi din siya eh. Si? Bilhin nyo. Nagbibisi sa Columbia. Hindi pa ako napunta doon. Wala ko nakarating ka ng ano? Ay, yung magdagag, magtatrack, hindi pa. Ay, di ba? Hindi nabigyan ng biyahe nun. Ang sarap naman. Parang gusto ko na rin mag-ride pero okay na ako. Ang lambot naman ito. Dire. Hindi, okay na ako din. Sa'yo, okay na ako. Tag-isat klari tayo. Lambot ba? Panalo, no? Yung may balat dyan, panalo. Panalo, no? Parang sinukat, eh. Ano naman yung buhay, guys, eh. Grabe. Pero schedule ko, kuya, maganda na rin. Ang, Schedule, 2 weeks on, 6 weeks off. yan ang kagandahan. Yan ang importante, basta ikaw eh... Pero nauwi araw-araw. Uwian ka araw-araw. Masaya naman ang buhay. Pag dumating na yung sweldo, automatic shower na si Mrs. Ay, nasabi mo. Yan ang sinasabi ko sa'yo eh. Pag naipadala na sa bank account, Bank no? account, eh. No. Nakita na yung mail. Oo, Automatic, shower. Tama na ako, Rustad. Tapos ko nito. Ay pa, gusto mo yun Hindi ba? ko maubos yung mga yan. Marami ko. Tapak-tapak ka ba? Kain biyaya ng Diyos ba? Oh. Sa St. Laurent ka nakabili ng lupa, ano? Kainam talaga, no? Pagkatakdabe talaga. Maganda yung lugar na yun, timing. Napunta na ako doon, 2 beses. Ayun, Loren? Yung St. Laurent, malapit yan sa Winnipeg pati. Hindi doon lang nakapark yung, ganda ng beach doon, tsaka tag doon. Pag nag-fishing kami doon, nakakarami. Marami din nakakahuli. Maraming fishing doon. Nandun ngayon sila Macy's eh. Kasi siyempre Sabado ngayon, di ba? Yung mga bata walang pasok. Tama. Si Macy's hindi naman nagtatrabaho, 3 maliliit yung inalagaan. Sabi ko, huwag ka mo magtrabaho. Ano Kasi naman Matrabaho nga, napapabayaan mo naman anak. Hindi ka mo eh, siyempre magbabayad ka rin lang. Tatlo sila eh. Eh, babayad ka sa mag-aalaga, tapos magtatrabaho ka ng ilang oras lang. Edmonton, balik Winnipeg na. Ito, pagkatapos nito, deliver ko bukas, yung load ko na yon.
May matitirang iisang palita. Papunta ng Winnipeg. Winnipeg. So almost 1,000 kilometer mahigit ang tatakboy ko sa isang palita lang. Hindi, Sabi good ko, kay Cordapia, hindi mapapahirapan. hindi mapapagod ang hindi masyado magastos sa diesel. Walang pick up kahit dyan, pwede ano, para may extra. Yung nakaraan meron, pero sinabi wala. ako nga ang ano ko, baka naman meron ko pasabit dyan, Oo. meron pang ano, kanain natin, sabi ko. Oo. Ewan ko, wala pa yata. Baka meron pa yan, may isang araw ka pa naman Malalaman ko pa bukas. Mahana para ba? Split load ba yan? Split load? Guys ang dami pang natira. Kita nyo, marami pang natira. Hindi kaya. Yan, marami. Oh. Hindi kaya, suko. Hindi kaya, may nga pulutan na ito eh. Dapat Top 40 niyan eh, mga ganyang ulam, takambing eh. Meron ka pa rin ano, di ba lagi ka nagtawag doon, nag-i-stock ng kambing sa Kambing, wala ngayon, wala na, ngayon. naubusan ako ngayon. Wala na si bro Meron ninyo, busy pang na eh, kanin, yan no? ang makikisipag magkambing-kambing eh. Ay, Rustan, sobrang busog ko ngayon. Thank you very much. No problem, brother. Eh, tumawag na yata misis mo. Sige, Tawag. ipabalot mo na lang ito. Lala, musta? No balita? Iwan. Okay, sige. Dagdag parehari na rin kami. Parehari na kami. Siguro mga 30 minutes. Kasi hatid ko pa siya doon, tapos punta dyan, mga 30 minutes. Sige, babay na. Babay pa lang. Ang ginawa daw ko iiwan yung anak doon. Kasi maiinip ang alas 3. Pwede naman daw iwan. Okay. Iwan niya na lang daw. Pipick upin ko after natin. Tapos si misis mo, Si Miss ko, hindi pipick upin ko. ngayon, pagkatapos natin dito. Tapos gagawa kami ng kapatid ni Arby. Nagawa talaga. Oo, kasi isa pa lang naman yung anak mo eh. Version lang ako saglit ko ya. Pabalot mo na to. Sige, kuha ako. Guys, yan. Grabe, busog na busog ako. Ako naman ng susunod. Pero magbibigay ako ng tip para dun sa server. Ilukanan mo ilang dahil. Ang dami. Dati may tayo mo yung isang apulo. $10 nga tip para kanya ni Ading. Pag ano siya na 5 years to pay siya. Alin yung truck? Oo. Dali, ano? Pang ano ko na, pang 4 na taon ko nitong March. Dali. Naalala ko pa naman kasi yan, si Marco, no? Yung si Mark, no? Si Pinoy Trucker. Alam naman ng lahat na galing sa top din yan. Nung nag-collab kami, yun yung time na paalis siya, yun din yung time na Thank you. kakuha ko ito. Hi, yun eh. Uy, may patip tayo. Oh, yan. Pasensya ka na, yan lang ang Kaya nakayanan. follow mo daw siya. Hindi na. Follow Hindi mo siya. na kailangan yan. Joke Isang pulong mula dito. Tapos pasensya mo. Okay lang, kuya. Shout out mo ang tatay mo. Tatay ni brother. Hope to see you in years. Oh, Hope to see you good, here soon. good luck sa'yo, tatay. Barbarang na makaumay ka ditoy. At the agency nga mabaling nga applyan, direct path agency online nga aga-hire yan doon sa doon sa tawag nito dito sa Nova Scotia, New Brunswick sila. Meron din dito sa Kilsey na nag-hire merchant agency na sa Manila. Merchant agency na sa Manila. Saskatoon naman, mas malapit dito kung sakaling makakuha, yung tatay mo. Ano niyagan ni tatang mo? Eliseo. Bong. Shout out po, tatay mo. Truck driver din pala yan, hello. Nasa Saudi siya nga itatak. Monday, erdi sa na Pinas. Ah, di sa Pilipinas. Kaya nag-forgus mo na. Nabayag sa na idi Saudi, tapos nagawin sila mga 2012. Ang kapalin. Professional truck driver din pala. Ubing pa mo, di pa ba? Kaya pa yun. Kahit ko rin pa po pa na ipaapanin. Sino ka damit to? Sika lang. Itam na. Sika PR ka. Madipay, si John. Ay, student ka. Oh, makapapay ka PR ka tumot ka. Kababaran ko yan. Alay nga ma. Kung nasan ka mo, mapabalingkit. Sige, gadal di tracking yun, tanda mo babae. Meron naman babae. Mas mabilis ang PR kapag tracking. Okay, siguro Kahit siya babae. high skill. Hindi parang ang simple-simple. Nagastig. Nagastig ko. Idra-drive mo ito. Ni, tama ni Manong Lakayin. Kung ang kwento ng masalubong ko. Ni Kuya Lakay maganda. Nang tabusin na ako. Hindi yan.
Siguro, dadawat ng gym kay pag-ito ka tracking with someone. Okay. Hindi Ronald. Ronald, i-shout out po ilan. Sino maging ko tayo? Mga panopyo po. Panopio. Shout out po sa mga Panopio, Ronald At saka kay Panopio. tita po. Thank you. Ang sarap guys ng ano ninyo. Ang luto ninyo rito. Ano ba yung ano kusinero ng Ilocano? Tagalog po. Taga Quezon po. Quezon. Oh, okay. Adalain ng siguro mo lang Ilocano. Hindi, tanay imas. Ilocano yung may-ari siguro, binigyan ng mga patay, paano lutuin, gano'n. Thank you, thank you. Thank you, Ate Divine. Huwag mo kalimutan to, Ate Divine. Salamat po yan. Hindi sila bibigyan na sa ilan. Yan lang nakayanan ng lakay tracker sa kasi siya daw ang bahala nito. Utang ko muna. Utang ko muna daw sa kanya ito. Kuya, Di bayad na, tanong mo sa kanya, nag-tip pa rin ako. Oo nga. Binayaran mo na ba? Bayad na. Bayad na pala. Oh, nag-miss ka pala. Kuya, baka sakali po, baka may kagrupo pa yung mga truck driver po. Shout out Pwede mo po na. kayo mag-dine-in po dito sa Yayain mo na. Yayain mo na. Ads ka, yung mag-ads ka na, subscriber. mag-ads. Oh. Yads mo na ulit. Dagdag mo Kaya na sa ulit. mga kababayan ko po, mga Pilipino, sa mga ka-truck driver ni Kuya, Oo. bisita po kayo dito sa or daan po kayo dito sa Barkada Grill po. Barkada Grill, meron po kaming 2 branch po dito sa Red Deer, Alberta. Meron po dito sa downtown at saka din po sa north side. Doon po, every Sunday, nag-offer po kami doon ng buffet po. And dito po is more on a la carte po kami. Mayroon din kambingan doon. Meron din po. Okay. Parehas lang. Doon ka rin. Oy, kaya pupuntahan ka na yan. Kaya nga po. Mga tropang mga dayuhin natin to guys ha. Support your kababayan, sabi nga nila. Support po, support local po. Support your kababayan local. Kahit Yan. naman late lang po itong restaurant namin, pero dinadayo pa rin po ng karamihan. Dinadayo. Especially sa mga truck driver. Follow po kayo sa Facebook page. Ilokan mo mita ha. Follow ka po kayo dyan Facebook page mi nga Yun, Barkada ito baga mo. Grill po. Barkada Hill. Tsaka follow mo rin si Barkada Lakay Grill. Tracker. At saka follow nyo rin po si Kay Track po. Subscribe po kayo sa kanya. And yun po. Maraming salamat po. Welcome. Have a good Thank day you, for thank you. everyone. Sige. Salamat kuya. Sige thank you. Nagyaman kami po. One. Nagyaman kami. Daytoy Barkada Grill po. Alright guys, yun o. Huwag nyo na akong follow guys, okay na ako. Sige talaga. Barkada Hill. Magkakagin pala. Barkada Hill na lang. Daywan nyo kuya. Sa Davao, marami. Subligan ko man dito yan, thank you. Share po, like and subscribe. Yun, oh. Yan, Thank you po. Si ate. Bye-bye po. Bye, Ate Divine. Have a Thank good you. day, kuya. Thank you, And oh. enjoy po sa Sige, pagpili sige, po dito sa sige. Red Deer. Thank you. Salamat po. Thank you, yeah. Madal, kunin mo ta para meron ka pa. Inaalo ko na yan, ano. Rice na lang babanata mo mamaya. Ayos. Doble ko, baka hindi madali. May take home pa pala ako rito guys. May pa-take home pa pala to si Buddy. Ako nandito lang naman. Mabait ako. talaga to. Mabait yan, Mabait. kaya lang. Kaya minsan nagtampo lang sa akin ito minsan eh. Hindi. Joke lang, joke. Sa susunod ako naman. Hindi pa naman, madalas naman tayo rito sa Alberta. Hindi lang isa araw, ano. Mali, baka naman ako mapunta Winip eh. Na naman, no? Baka makadaan ka ulit doon. Winip eh, Nandun tayo. tayo. Pa, di shot na kita, mapagbigyan na kita mag-shot tayo. Sama natin si Kuya Hill, oh, di ba? Yan. Meron ka pang dinner mamaya. Sabay, sama-sama na yan. Sabay buwat-buwat. Oo, yun nga ang gagawin ko sana kagad. Oh, dahil mamaya marami kang pahinga yun. Isang oras kalahati na lang eh. Kanina nga yung bago ka, kala ko matagal ako, magsisit up ako ng buhat. Nandyan na, sabi ko, alis na kami. Tugis na buhay. Uy, Ay, ang dapi. Papi ng Barkada. number mo. Dapi kindi. Sorry kas na Okay, lang. oh, huwag kayo mga para pag nagta-truck driver ka, mayroon kang ano. Tama natin isa sa akin. Shout out po pala sa mga ka-BG natin dyan. Basta si Kuya Jonathan, si Kuya DJ, Ate Yung lapit natin doon. Ate Ay, Pinalin. lapit natin doon. Mag-shut up na sila. Guys, take this chance para sa mga barkada rito sa Red Deer. Ay. Okay lang yung camera? Barkada here. Guys, ayan. Ano pangalan ng kaibigan? Jonathan. Jonathan. Shout out mo, libagat mo. Ilocano ka ba? Ang pagkat ko, Ilocano pagkat ko. Ilocano asawa. Shout out mo na. Sa asawa ko, shout out. Shout out na. Ay, sige, kasama yung tumamisan tumanan. Thank you. Thank you, thank you. Oh, nagpas kami mo na nga nun. Sige, sige. Ay, pe. Ingat, ingat. Thank you. Guys, ayan no. Magpapaalam na kami yun sa Ganisla kay Tracker yan. Nabusog ako, sobrang dami nang nakain ko. Min, malipat, makalimutan pa pala natin yan. Oo. Ayos, brother.
Parang hindi ako makahinga mga idol. Hindi mo pang kabang nagdadrive. Hindi ko kayang huminga na. Sa busog. Ayos. Nasagad. Sagad ba? Oo. But anyway guys, thank you for watching. At ihatid na ako ni Buddy Rostan doon. Makapag-work pa siya. At mag-work susundo din tayo ng misis. Tutsundo rin siya ng misis. Magpapaalam na kami guys ha. May dagdag ka pa Buddy Rostan? Ayun lang, basta ingat lang kuya parate. Salamat sa dalaw, nagkita rin tayo. Ay, salamat. Na-appreciate kay dalaw mo kuya. Thank you. So susunod. Salamat sa mga tips mo, help, ganyan, advice sa akin. Makarating ko rin sa sa Winnipeg next time ulit. Makarating tayo dyan, hindi lang isa araw. But anyway guys ha, once again inuulit natin Barkada Grill dito sa Unit C 5016 51 Avenue, Red Deer, Alberta. Yan. Pero pa binanggit kanina si Ading Divine Gayam. Na meron daw sir isang Sa north pa yon, pero yun naman buffet naman. Buffet naman yun, puro kambing. Ayun, mas mura yung buffet na yun. Hindi ko pa nasubukan eh. Dito parang Meron pa pala. Next time doon na lang. Yun na lang ano. Every Sunday din lang ata, hindi araw-araw. Okay. Ayan guys ha. So paano hanggang sa muli natin pagkikita. Thank you for watching, no. Ingat kayo lagi diyan. Rostan, thank you very much. At shout out sa misis mo at sa anak mo na lalaki. Thank you. Thank you for watching guys. Once again. Bro Nario, Yan, shout out! Bro Hill! Oh, yan. Ayan. Si Brother Shout out. Henyo at saka si Parihil. Oh, yan. Shout out sa inyong lahat. At shout out na rin sa inyong lahat. Yan. Guys, bye-bye. Peace up. Bye. Lakai Tracker.